Ikaw. And the swelling deficit of the OPSF, which was thought through a combination. Reported that his husband called up, their husband called up before saying that he might be coming home soon due to a misunderstanding with his family. No medical report has reached the family of Yung maliit lang. Sana? Application yan, application yan. Diyan. Ikaw yan! Ikaw yan! Ikaw yan! Ikaw yan! Ikaw na yan! Ikaw na lang! Ikaw na lang! Ikaw na lang! Tapos ka kukunin mo. Nanay po, ikaw yung kanya. Labas mo yun. May nagkakayangan ng madyong eh. Sino? Dito Rex. Sige. Magmamadya. Oo, habang nag-isip. Oo, sige. Pinakunin mo yung ano, i-mix natin. Ako mix. Hindi, kanya-kanya na kayo. Okay, ikaw bra. Yan, dami ka yung gamad mo. Trentino. Si Uncle nga, kinuha na, nagulat. I am 6 years Sabi old niya, o yan na, ba't ako na sa and TV? I live in San Antonio Valley 10. Hello everyone. Good evening. Hi, my name is Raida Trentino and I live in San Antonio Valley 10. I am 6 years old and my school is St. James School of Paranaque. Harap ko na sa camera. Harap ka lang naman, Maren. Pag-inang ka lang, maglalaro. Sige. Sabihin mo lang, sige. Nagsasalita ka lang. Oh. Sila, dyan. Gusto mo, Dede? Hoy! Patayin na. Tangan! Hindi! Meron! Nabubuloy pa naman ako. Buloy! Oo, buloy! Oo. Matay ba? Ba? Ano kanina? Nando sa 4? Paisi? Ano namumuli ako sa sus! Pag magsisige pa ito liyan. Wag mo! Andro! Diyan, please na magwawan. Ay, walisin mo na! Ano mo? Ano walis ting-ting? Sila liyan na kasi? May pagkasan? Yung konse. Dala. Bumili ng ano? Ako na! Kumakain. Hindi po. Pinanay tayo pa. Kumakain. Alam mo ko pinili ako. Nanay, hindi na nakakabili. Paparihan mo na lang. Ay, nanay, sigilan mo. Itong computer. Hindi, sige ako naman. Patawagin na lang kita pagkatapos mo. Channel lang na lang. Channel 4, Joan. Channel 4 na lang. Channel 4, Mr. Bean. It's better Mr. Bean on Channel 4. It's better time. Ando mo! Alisin tayo rin eh. Dito, channel lang.
Mati. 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 Mati! Mati! Tawag nila ano ang ba? Ma! Hindi mo kung paglaro niya, Mati. Mati na! Oh! Sabihin mo sa ano? Juan, Nagumba. Ito naman. Ang galang, sino? Putahe! Nagnan mo? Sino ang galang? Sino? Angkol, may bariya ka sa 500. Juan, Nagumba. Ano? Minumura ako ni Kiwan. Hindi, minumura ako. Ay, hot sauce yung galaw. Ah, ito kaya. Mati, tayo. Uy! Tawagin mo na, dali. Ah. Aray! Bagoy! Si Kuya. Bagoy! Ang dali lang ah. Bagoy! Didos tayo! Wala! Ay, bagoy! Tawag ni Papa mo. Hindi ka na sa labas. Alisa! Kung pinapatawag, Tanda ng dati dyan. basta tawagin mo muna si Digo. Nico! Nico! Pero, Huwag ka magulo. Nasaan si Daddy? Matagal magulo. Tapos na. Di pa, bakit? yung nasan si Daddy? Saan nagpunta si Daddy? Nagigamba dyan eh. Saan nagpunta si Daddy? Oya. Wala pa! Saan nagpunta si Daddy? Nakita mo sa personal lang yun. Ano pa namang sinabi ng tama ni Kasatan, ha? Bakit libre? Ano yan? Bakit libre? Ano pa? Yan. Yan na, oh. Sige ko. Ako, hindi rin siya Hindi na, tingnan ko lang. Wala akong makikita dyan kasi sasara. Ay, nakikita.
Sige na. May tao. Nagkakabit ng hikaw. Ayun o. Ay ba tayo? Style up! Alam mo, ikaw lang mahikaw. Meron din ako. Ah! Roy! Bakit magaling yan? Babae ka ba Patay ulit? na ako, patesting muna ako. Patay na ako. Okay na. Short. Ano pa lang siya? Hey, close! Close! Ano ba doggy doggy? Patalastas muna! Patalastas muna! Saan na ikaw yung bowling class? Basta nilagay mo. Oh, patalastas naman! Sisirain din niya. Okay, ganito. Oh, patalastas naman! Patalastas na naman! Nag-aaway na ulit! Nanay! Sisira yan. Nanay! Ay, naman matatalit tayo. Video kayo yan. Nanay! Man, kami na nag-aaway kami! Ano ba? Linda! Mag-aasawa ng anak niyo! Magkakapo na kayo! Ang krusty ano? Ang krusty! Kuya Juan, si Ate Dayan! Ang magiging asawa ni Kuya Juan Ball ay si Ate Dayan! Pedro lang! Kung nasa Bicol! Si Kuya Juan Ball, eto pakain ko! Ate Dayan ay nasa Bicol! Ang big Dati nga saver. tinatanong niya pa nga kung ano, kung nandun daw si Ate Dayan. Sabi ko, oo. Tinatanong niya! Kung pupunta ka raw dito, ate! Ang big saver! Ikaw, ano ba? Nasaan? Nandiyan! Mamaya, pupunta! Nandiyan, pupunta ka mamaya. Pupunta ka sa wala. Eh, pupunta ka mamaya sa sila. Asawa mo na yun eh! Nasaan ba yung anak niyo? Sa anak yun. Ano na? Okay! Huwag ka magulo! Baka hindi nila makakita to. Patalastas naman! Ako naman, oh! Tingnan yung muscle ko! Ang laki, oh! Bumaba ko, oh! What this man? Mamaya na. Yes! Yes! May muscle ako! Sinyala. Alam ko yan! Kanina ka pa. Tiga ma, tiga ma.